Po, pinapunta po kami dito ni Ma'am Carlene po. Bali po yung pinapadeliver niya daw pong grass cutter. Alam niyo na daw po yun. Pinapadeliver niya. Apo. Bali po, may shipping fee po kasi siyang 3K po. Sabi ni Ma'am Carlene po, sa inyo ko na daw lang po hingiin yung 3K. Good morning mga ka-JFS! I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress, at patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Be grateful to every small things, big things, and everything that happens to our life every day. At yan ang ibibigay sa inyo ng JFS dahil araw-araw tayo magiging grateful dahil nagbibigay pa rin tayo ng saya at excitement kahit saang parte ng Bicol. At ngayong araw, andito tayo sa Ocampo, Camarines Sur upang sorpresahin ang isang pinakabonggang nanay na tiyak at bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong tanghali. Andito na ang ating mga regalo. Siyempre, nagkintro tayo dito. Andito ang ating mga regalo. Meron tayong red ribbon cake, ang ating 1 bucket of chicken joy from KFC, ang ating card na naka-frame na babasahin natin kay nanay, at ang patarpulin natin na may happy 60th birthday, at syempre ang napakabongga natin na fresh flower bouquet with money worth 5,000 pesos. So talagang napakabongga na naman ang regalo natin na ihahandog natin sa ating nanay ngayong umaga. So for our social media accounts for inquiries, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Metals and Services. Without just create but captivate, patuloy tayo sa pagbibigay ng positive vibes. Tara na't kilalanin na natin si Nanay here at Barangay Ayugan, Ocampo, Camarines Sur. JFS, so andito na tayo sa Barangay Ayugan, Ocampo. Tara na't samahan niyo ako sa present ng ating Lucky Mommy for today. Tao po! Ay, andito po si Ma'am Jerma Piolino. Pwede po siya makausap po saglit. Si Ma'am Jerma po. Pasok po siya. Si Ma'am Jerma. Ay, pwede po ako tumuloy. Nakatuloy na ako eh. Sige po. Hello, Ma'am Jer. Ay, nasaan na po si Ma'am Jerma? Magbibihis para daw nakaano. Ay, magdi-deliver lang po kami. Dali na ba? Jerma, bali po, pinapunta po kami dito ni Ma'am Carlene po. Bali po yung pinapadeliver niya daw pong grass cutter. Alam niyo na daw po yun. Pinapadeliver niya. Bali po, may shipping fee po kasi siyang 3K po. Sabi ni Ma'am Carlene po, sa inyo ko na daw lang po hingiin yung 3K. Tapos po, papabayarin ko na lang po kayo ng 3K bago po namin ipa-receive sa inyo po. Kailangan na po namin ng video for proof. Grass cutter po. Sabi po kasi ni Ma'am Carlene, sa inyo ko daw po ipangalan. Di, wala na po. 3,000. Ay, kumita din!
Po, 3K po yung shipping fee. Para malbay po kasi kami, ma'am. Sabi, pigpadala lang po ni Ma'am Carlin. Hindi ko po naiintindihan. Basta sabi niya po, dito ko na lang daw po hingiin. Tingnan muna namin yung scatter. Ano po, sige po, pero pahingi pa rin po ako ng ID para po for ano. Pwede naman po, ma'am. Mayaman si Mami, oh. All 500. Mami, dito po tayo, Mami. Bali po, Ma'am Jerma Violino po. Tapos, tama po pa yung Violino. Ito po, pinapadeliver ni Ma'am. Sabi niya po, dito na lang daw sila. Sige, okay. Ano po, sige po, Mami. Babuksan lang po namin para po makita niyo yung grass cutter na nakahabang para sa inyo. Sige po, Mami. Dito po. Dito po sa kabila, Mami. Sige po. Sige po. Ay, nakalock. Nakalock to. Ayan na po. Sige na, okay na, Mami. Dito po sa kabila, sa hawak ko. Okay, Mami. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo Hello, Mami Jerma! Halika dito, Mami! Halika dito! Ayan, na-prank ko si Mami. Hello, Mami! Good morning po! Kami po pala ang JFS Petals and Services. At ito pong regalo na to ay para po sa inyo. At happy birthday, Mami! Isuot niyo po tong sash na to dahil kayo ang reyna ngayong araw. Ayan, Mami! Isuot niyo po dito. Ayan! Ayusin natin. Ayan, Mami! Happy birthday po! At yan, Mami, meron ng red ribbon cake, may KFC, at syempre, Mami, nakikita niyo po ba itong napakagandang fresh flower bouquet na to? Bagay na bagay po yan sa inyo dahil napakaganda nyo ngayong araw. Tanggapin niyo po to with 5,000 pesos para po sa inyo yan. Wow, napakabongga. So, bago po yan, ibabalik ko lang yung 3,000 na binayad ni Mami. Baka madala ko to eh. Baka madala ko tong 3,000 na to eh. So, Mami, ibabalik ko lang 3,000 para po sa iyo. Sige, sa akin na lang po to. Okay lang. Charot lang, Mami. Charot lang po. Mami, babalik ko lang po sa inyo yung 3,000. So, ayan pong mga regalo na yun para sa inyo at pinapadala ng inyong biyanan na si Ma'am Carlin. So, Mami, eto pong message na to, meron din po gustong basahin na message para sa inyo. Eto po yung galing din kay Ma'am. Pinabibigay din syempre ng inyong mga anak. So, basahin po natin yung message para sa inyo. Wait lang, ayan ang message ni Mami. Ito mga Mami, tinan niyo po dito, Mami. Dapat kayo dito sa akin, Mami. Ayan. Ma, welcome to the senior club! Magkaka-benefits ka na sa gobyerno. Sana napasaya namin kayo sa surprise namin. At dapat nandito kami ngayon kasi espesyal na araw mo ito. Wish namin sa'yo ang good health at lagi kang safe. Happy 60th birthday. God bless you more. And we love you from JP, Carlin, and kids, Adam, Abiel, and Alec. Ayan. So, Mami, kumusta naman po ngayong araw na nasurpresa ka? Akala ko grass cutter yan pala, ganito. So, Mami, pwedeng tawagin na prank lang yun. Pero, Mami, napaka-espesyal dahil nasurpresa ka ngayong araw. May 5,000 ka pa. Ano pong gusto niyo sabihin? Ay, salamat doon sa mga Scarlett, sa mga kita. Wawawing! Thank you po. Sa inyo, ganyan din. Sa lahat ng mga andito. Ayan, Mami. So, Mami, Special ito kay Carlin po. Ayan. So, Mami, welcome to Senior Club. So, happy 60th birthday po. Hindi pa po dyan nagtatapos, Mami, dahil magpapablow din kami ng inyong red ribbon cake upang maging mas masaya at maging kumpleto ang pag-celebrate nyo ng birthday. So, mga ka-JFS, samahan nyo pa rin kami upang ipablow kay Mami ang kanyang red ribbon cake. So, mga ka-JFS, live na live pa rin tayo dito sa labas ng bahay ni Mami Jerma. At Mami Jerma, sobrang happy mo ba today? Sobra. So, Mami, bago namin ipablow sa iyo ang pink candle, kakantahan ka muna namin ang happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday!
So humaba pa po ang 5,000 na yan, dumami pa ng dumami. Ayan. So na-prank si mami ng grass cutter. So mami, saan po? Meron po ba kayong palaya or what? Ano po ba? Para saan po ba yung ano? Kasi sa ano, doon sa ano namin. Saan po? Lupain doon. Lupain niyo po. Nag-expect po talaga kayo na grass cutter to. Nasaan po yung mga anak niyo po? Andito po ba sila? Doon, yan. Alin po? Nakaitim. Patawagin niyo po. Tawagin niyo po. Dali. Ay, tawag po kayo. Alin po kayo dito. Alin po kayo dito. Alin po kayo dito. Saglit lang. Oh, dali. Charot. Alin po kayo dito. Dali kayo. Alin kayo dito, ma. Ako na lang. Paapo na lang po. Asaan na yun? Ayan ka na. Halika dito, baby boy. Halika dito. Ano gusto mo sabihin kay Lola? Harap ka dito kay Lola. Ano gusto mo sabihin kay Lola? Ano sabihin mo? Ano? Happy birthday po. And? Harap ka dito, baby boy. And? Happy New Year. Happy New Year. Ay, salamat daw sa pag-aalaga. And? I love you. Isang kiss naman kay Lola. Ay, wow. Ito naman eh. Hello po. Saan yan? Sa'yo? Para siya man, ano? Ano gusto mo sabihin kay Lola? Uy, itong ka na magkakan. Shut lang. Happy birthday. I love you. Kiss mo si Lola. Kiss si Lola. Ayan, ito naman si baby girl. Anong gusto mo sabihin kay Lola? And? Love you. Kiss mo Lola. Ikaw naman. Wala kang balon. Anong sabihin kay Lola? Uy, charot. Happy birthday. And? I love you. Kiss mo Lola. Ayan. Mami, since walang mga anak na nagsalita, walang ambag dyan sa 5,000 na yan, ha? Ay, joke lang po. So, mami, sobrang saya. Kahit bilog, hindi ko sila bibigyan. Ay, wala kayong gin bilog mamaya. So, mami, happy birthday po and welcome to senior age again and more blessings and God bless you po. Sino pa pong gusto niyo pasalamatan? Yun lang? Yun lang po. Again, mami. Oo, dyan sa mga manugang ko. Mga manugang. Ayan. So, mag-hi na lang po kayo ulit kay Ma'am Carlene and I love you. Sabay flying kiss. Hello, Carlin. Thank you. Salamat ha. Salamat na surpresa ako. And? Akala ko grass cutter. And? I love you po. God Sabihin bless. And? Isang I love you, mami, tas sabay flying kiss na lang. Uy! Charot lang, mami. Sa I love you and flying kiss, mami. Wala pa si mama sa 5,000. Love you sa inyo at saka yung mga tatlong apo ko dyan. Ingat kayo. Sabay flying kiss, mami. Yay! Again, we are the JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Isang nanay na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa dito sa Ocampo, Camarines Sur. Again, I am Ate Angel. We don't just create but we captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. Tapusin natin ang umaga at buong araw na to na puno ng good vibes. Again, God bless you. Happy birthday, mami. Magbabay ka naman po. Bye!